Diyos ko. Eh, anong tagok niyo? Makatlan, sakang ko, hindi tuko niya man di ako. Ang buta ito sa punta na yun. Katanikan. Kung ano doon? Ilo! Diyos ko, kabudlay ko na ako lang-isa. Pakabuhi sa kalibutan. Dole kasi rula. Amo ni sa ho ang pagluto. Sang ginatawag nga cooking laing. Pautan na yung mga daan ho. Doon nag-ahalay na ako kanikatwan sa marijuana ho. Doon nagaluto. Tani isang kuhano tabako. Bakalaw. Baho yan daw. Baho sang ano ho. Ang garong. Pinatamaan mo man niya imo. Yakadamo. Isang dabo. Tala na balanay daw. Do puro na tali daw. Do. Tapos amo na sa ho. Imo na sa nga amo na ho. Paano ito man nalipat ko? Hello! Hi! Lami kayo guys! Pakishare ng aking video. Ako si Erika Imbang, hindi ka maganda, pero pagdating sa luto, huwag nyo akong anuhin. Kayo daw bigaon, kayo palutoon. Native food, fresh from the farm. Ang una natin gawin, ganyan lang yan ho. Sampaw-sampaw nyo na dahil doon, pagsampaw sa inyong mga relasyon. Nga balaan nyo ginabawal, ginasigi-sige nyo man. Oh, amo na siya. Hindi ka rin pugasan din, hugasan ko naman antes kagimbulan. Butangan baboy. Butangan batuan. Luy agun tingon po niyo. Ang luya slice, butangan hipon. Guntingang ariho pinakas. I-slice na ito, wala ng luya, bala kagang ahos, bala. Bombay pa gali. Sipara na yung ugahok. Ay maluto ko ya kay parang hindi ko yung pag-usuyaan sa bana ko. Kaya nilagay nyo dyan, ganyan. Tapos burambudon. Ganyan lang. Tapos, pag natipulo nyo na nasa, ilagay. Ganyan. Ilagay dyan. Pwede naman isang alaga nga, guti-gutingon lang. Pagkatapos, ilaga natin sa ikaduwa nga gata nga napuyot na siya kung kunambal nila kung imo na siya pugaon. Pero kung masarap tong laing pag ano. Gawin sa parang bulaklak ganyan. Yan. Kung ka mo stupladak, hindi ka mo guwapa. Sa baboy nga tambok. Ipon. Tama po. Ang pinakas na daw hita kapait. Kayo mo damo asin no. Pinakas yan. Nagpakulbon. Kaglagaw sa gata. Nakot na ya. Ang luya karon sa ba ano na maglaga. Last part. Ganyan kami magluto dito naglaing ang mga unod Diyos na palitan ko pala kayo lunod Diyos. Para may sabo ko itong dagdag. Daw napkin lang. Pero namit, di ba laday? Ayan po, Diyos ko ginoo ko, cooking laing ni Erika Imbang. Cooking laing na ibang version. Ilaga natin sa batuan kasi kailangan may batuan kayo, may ganyan. Tapos luya, ang luya mamaya na yan. Tanglad po nakapatang. Kung katatanglad kagkuan, bigyan natin ng hipon. Mas masarap kasi may hipon, guys. Tapos balis karon. Tapos ano mo to nakuha ang luto. Nakuha ko tong luto mula sa lula kong aswang. Pagka umaga nagluto ng ibos, butong, kagabi, bitana dumadaan. Agahon. Kapaigo sa'yo sa mga segmento. Hello! I miss you, Erika. I miss you so much. Oo, walang masama po pag nag-try po kayo ng mga bagay na hindi nyo kaya.
Kasi kaya nyo nga tumihaya, kaya nyo nga magmahal ng taong hindi kayo mahal. Ito pa, maliit na bagay lang yan. Baboy lang yan, saka pinakas. No? Tangan tas kong pinakas, kaya pang export na niga, next year pa ni Kaunon. Padalay na mo sa Japan kay Madam Ibet Yamamoto. Madam, ano, ng Genie, gusto mo padalaan ko ni si Aya? Nagdubot ong ba? Tapos, okay na to siya. Amo na tong proseso. Kung bilhin niyo. Mga dahon pa nga itong iba, no? Kay lutuon pa man. Kay butan ta rin bagungon sa kilid. Yung palibot. Kanya, no? Ibalot nyo yung baboy dyan, no? Lugay ka mo ininsa. Kaya hindi ka mo balagwapa. Balantigi ka mo. Reklamo. Da bala karon nga kalaway sa akong magluto. Bala kay pahiwitan. Ta ka mo yun. So, ang kalabasan niya ganyan po. Ayan. Di ba? Ang uling paduktang ako. Iyan, tanong ko ipalayo. Ada. Idugangin na dahil uling kag kuyabing. Kuyabing patulo ni electric fan bala. Pang nilong na tayo doon. Ano mo? Tutuluyan to sa salakyan. Maybe now they can't be more than just friends. Kaya kung magluto ni Malakaron ga, wala naman lang ni Suega. Malata man lang ni sa. Magawa na makuyos. Oo. Makuyos man sa. Pwede nyo butangan ng batuan, pwede nyo yung batuan ilagay na lang sa gilid kasi kailangan mamaya ng batuan para mas mabilis siyang lumambot. So, holding ano? Ang iba niya dahon na muna siya. Hi po! Shout out po, notice. Wow, sarap. Yes po, ako pa si Erika Imbang. Hindi lang po tihaya. Tawa ang ibibigay ko sa inyo. Tuturuan ko rin kayo kung paano magluto ng mga pang-probinsya. Oo, wag na kang arte-arte, pang butungan nyo lang muna ako kay daw, hindi baka mo gwapagid. Iamuhan nyo lang na ako kay ugama lang yung sabis kan. By all means, wala siyang magagawa, apoy at gata ang kalaban niya. Magiging malinamnam siya kaya ang gata ko wala gitipid 40 pesos nga gata mo Diyos ko i-Gcash nyo ko matangyan ang Gcash number ko para minugbakalta panakot Pakish hoy bukas po abangan nyo po yung live ko magla-live po kami dito tungkol sa mag-asawa na may anak niya may hydrocephalus dapat nandiyan kayo sa aking live para makapag-ambag kayo ng maliit na bagay bukas pupunta po sila dito yung baboy hipon di na itong luya atata luya para mas malinamnam. Do mga inumo lang. So yan po yung kanyang finished product po. Ayan. Para nga karoon niya, ang mga iba pwede nyo po siyang gupit-gupitin. Gupit-gupitin ganyan. Pwede nyo siyang ganyan-ganyan. Ay laing malang siya day. By nature wala siyang magagawa. Tapos gay ko na ano. Ito yung batuan. So, yun na yung finished product natin. Ilagay na natin to. Batuan. Laing. Baboy na tira. Ilagay na natin tong tira na baboy. Luya at saka bawang. Tapos, ilalagay natin ang sup. Tapos papukal, ano na kay? Mas maganda pag uling para ano. Kailangan binabrasan ko pa po ito kanina. Para matanggal ang mga lutak. Kung ano, hindi ka niya kabalo maglimpyo. Ang lutak niya. Tapik sa alingag. Tapos hintayin po natin 45 days. Bago buksan. Yan po ang mga luto. Diyos ko ako yung siri kay bag dito dahil hindi masyado maganda dahil. Pero pagdating sa luto, wag nyo akong anuhin. Secret ingredients namin. Dog style, ayan ang aso. King! Ayun. Secret ingredients namin, dog style, yung aso din. Ayun. So, kailangan brasan nyo to ha, bago nyo iutdan sang punta-punta. Oh. Kulang ng buntot. Next items. Baboy na daw ang asugasan. Ayan. Hipon. Tapos,
Kunin mo yung asin at saka magic. Bure, sulod to re. Wasa ka na. Wato kay pabukalan ta rin. Hi po, Alpi Arang Kusyo. Sarap yan, sana all. Oo, sana all. 5,500K ang nanonood. Ang nagbigay ng star 145, mga walang awa. Iwan ko kung may nag-Gcash sa inyo, mga walang awa. Stop! Gupitin kong dila mo. Kung saan yung nagluluto ako dito sa tahol-tahol animal, manis ako eh. Hello po, shout out kay Nanay Bitin, no? Nay, kain ka lang dyan ng ubas, mansanas, at saka... Ubas at saka mansanas. It's the same old feelings. Doon na lang natin ito iluto sa loob, ilipat na lang natin mamaya sa uling. Hindi na kakalayo na oh. Magic kunin mo. Magic na parang ginisa. Asin, para magka-kidney stone. Kalayo na oh. Para nagliyo pa. Ayun, kunti lang. Kunin mo yung strainer, mag-ano tayo ng gata. At saka yung ng gata. Hello! Ay, hindi, pulugaan sa gata. Thank you so much, Ayas Yuliso. Kasirula nga ano. Ang labador to ba na? Ang pagpuga sa gata, hindi basta-basta. Kung gusto mo lapuyot, ang unang gata, itago mo muna. No, wag takpan pag nagluto, lalo na pag gata, kasi ang gata nandoon sa takip, namumuo-muo. So, kaya po masarap yung luto ng Kapampangan, mga taga-Ilocano. Kasi yung gata, pinipiga, tapos tinatabi muna yung unang gata, yung pangalawa yun ang ilaga. Tapos, wag takpan. Gasi to, anay. Hi, Andrew. Butangan tayo nila abuno para magtambok na. Tapos uling talaga na iluluto ko. Gaya kita tobe, anay. Ari-ari jutay na. Pugaon ta na. Sa nag-angre-angre, labot mo iya. Kaya puga ko ni kagata, pugaon ko tsura mo kron. Jutay lang nak, kaya dapat lapuyot. Jutay lang. Butangi. Okay. Ayan, tama na yan. Yan ang kaya ko to sulod lang, what? Ariyo eh. Dugang. Do hindi man ni mag-ano gang ito ani jutay tubig kay wala nag-ano ho. Muyan tani ko sa nanonood. Kanamit, kadugay mag-abot sa akon taro leaves. Ay wala kayo taro leaves. Ano yung taro? Ano yung taro, madam? Yung go? Taro leaves, ano taro go? Tama na. Nami pagini ko ng imo ni nga pulugaan good morning tawil. Kay ara gid yang sabor labi na gid kon kinabo. Pila? Thank you so much sa 7,200k views, 845 star. Pugaon ko ni. Hindi ko ni mapunggan. Naminamion ko ni pagpuga yaga. Naminamion ko ni. 7,100k views, perfect! Ayan, pakishare sa mga hindi marunong magpiga ng gata. Pero marunong magpiga ng kanilang mister. Charot. Sa mga asawa nyo, pugaan nyo ga. Tapos ko niya, puga ko, mamanit pa ko to gaong. Unod sang laing ilagay ko pa kasi sa amin dito, inilagay namin laman ng laing. Bilisan mo nagbabagtik na tutuod. Ay, buto mo na piskan ko sang gata. Tapos gaya ko to sa sulod lang yung isa, butan na to. Ay, dako-dako. Kaya butangan to sa gata. Kabudlay sa pangabuhi ito sa Pilipinas. Ayan po, isasala na natin para pagsala natin ng mga taong mahal natin. Tingnan natin muna kung totoo siya or hindi. Ayan, pure na pure. Itabi natin yan kasi yung ipanglaga natin yung pangalawa. Gaya ko tutubi. Itaguan na to. Ganyan kami dito ng Pilipino, yaday. Yung original, tinatago namin, nilagay namin sa huli. Yung pangalawa, yun ang pinipiga namin. Kabalo na gina kami nga wala na ni sa sabor. Bubuin ba? Hay! Buto mo na tumba. Tama. Sige pa. Okay. Oh. Tobsong sa danan.
Okay. Tapos ang ano to kay pamanitan ko na ako kay panglakot ko pa na. Kapoy isang pangabuhi isang agi nga luto ano hindi mo koy manugluto. Tawag atong pato ipakaon ni sa ilang. Doon sa kilid. Drama. Tapos ituon na dayo kay bukbuk ko na niyo. Tuturuan natin sila ni Madam magluto. Yung mga kaibigan ko na nag-asawa lang hindi marunong magluto. Balaan nila yung mga spaghetti. Ang alam lang nila yung spaghetti kundi spaghetti. Beef steak. Magreklamo nga may mga kidney stone sila kaya bitsin pero reklamo. So ito na ito kay bukbuk ko na ta. Ito na reho kay basta akong gamot. Reho. Ayan po mga kaibigan, mga kasimanwa, ituon, kisalaon, loon, bukbuk tanggata. Alara na. Puga ah. Nag-aso-aso na siya. Thank you so much kay Aya kung wala pa sa naghatag strainer, wala giko tilaw strainer nga amon kadako sa bilog kong kabuhi. Babay ilan na da saya. Basta makalata sa kangya da sang laga. Pakautos pato. Taklubi. Taklubi. Buta to ano. 7.1K. Duta na yung mga daon, no? Kay bang ano pa ako manghimuri pa ako sang unod sang gabi. Aba sa tumbal nga pala. Ay! Hindi ko makalim mo shout out eh. 7,000 kayo. Ay, buto mo may mong amop. Ipalalapit-lapit yung tayo kay wala naman tasang ilong pakigbato. Tigdaan lang daw. Tanong ka ba? Sige, ipanubo-nubo ah. Hirap magluto sang gata. Ugasin to ano yung. Ugasin to ano ita. Ana? Oo mo na siya. Hello, Erika! Hello, pansinin mo naman ako sa 7,000, Elaine. Gotsuro, ikaw pa yung nakita ko na I love you, Day. Puga mayad ga. Oo. Madam Don, Waken, Lem, Desire. Huwag masyadong maraming tangkay. Lagay nyo, Day. Hindi na yan namin. Kalau ay akong damo. Tama ka damo unod. Shout out kay Jiro P. Cortez Bacacao. Boyfriend ko noon. Admin ko na ngayon. Kasi hindi mo ako minahal noon. Pinagpalit mo ako yung bakla na may pira. Kung wala akong pira, kaya nagsikap ako sa buhay. Oh, ngayon naiiyak ka pa? Nakita na kanila sa aking ano. Alam nyo ba yung mga ex-reveal ko, i-reveal ko yung mga ex ko sa aking YouTube channel ko na. Nakalapuyot, ginisa'yo ko yun. Mag-ano ako ex-reveal kung ilan yung na boyfriend ko. Oo, dati ng bata pa ako, niloko niya ako na pinaasa niya ko na may puki ko dahil. Puki ng palaka. Ako, pagkagising ko, nakapula-pula ng labi ko dahil naka-eyeliner. Kasi gusto niya sa bakla na yung mata mo kang adik, yung naka-eyeliner palagi. Oo, pagkagising ko, naka-lipstick. Naka-false eyelashes. Oo. Tapos pinaasay ako na may puki ako. Tapos ako naman ipit ako ng ipit ng manoy ko hanggang sa napilo. 20 years kong inipit hanggang sa baluktot na to. Tamis-tamis ni Balaga. Sa mga nagagalit-galit, nag-angry-angry sa live ko, huyo. Importante may. Ano pa na wago? Ha? Madam Sinya. Ang balat sa idulong, may madulong, tatadugay-dugay. Good morning, tadulong na rin tatadugay-dugay. Ara sa galuto pa po gabi. Ay, thank you so much. 5 lang, takula na 1,000. Ta! Diga kigal. Lantaw pala sa live ko, bala kaya luto ko ni Gabi. 5 lang na, ang 1,000 buwas lang. Wala na ko kwarta. Lantaw din ba sa live ko? Kanto sa wall ko, dali, kaya luto ko ni Gabi. Kay shout out kay Sinya pa, maga panukot. Aga nasukot ako din na yung. Kanami, ni balas ang Gabi, gaong, tutuod.
Dapat bago nyo iluto, ya. Mga after 3 days, 4 days na kinuha nyo sa puno, kay kakatol-katol, niga. Daw sakang, niga, kakatol ka kung hindi ka mo kabal magluto. Daw ba ni Marites. Hindi ko gusto sa damo yung mga ano. Hello! Sabi tayo tambok na gabi. Pilay! Itaw sa kaya ng kebyan! Ay, gabi. Ay, buto mo. Habang nagluto ako yan dito, day. May nanininga sa live. Tasinya, mamaya na ta. Shoutout kay Tasinya, pama, nga gupagwapa, nga nag-i-star sa Farm Bell. Ngamiga ko buot-buot na milawas. Tibsol. Amo lang tanang unod, ya? 4. Mulian, tali ka. Tapos baligya ko na yung akong gabi, ya. Hindi ko rin pag-inay. Kaunong gas ito. Kalata. Padala tali ko sa iban sa balay sa may bukid. Hello! Hi po from Malaysia! Watching! Welcome to Luto Cooking Laing! Hindi nyo ko pagpaagi sa mga batasan nyo nga puro lang tihaya at saka asa sa katulong. Dapat marunong kayo magtrabaho. Dali lang gitbutan lang eh. Ganyan, tanggalin nyo yung balat nito ho, kasi may... Pati idoo, umaasa na makatikim ng aking laing. Panitan nyo niga ho, tutuod gid yung kaya. Kaya pagpalangga pala na. Pag magaling ka magluto at masarap ka magluto, masarap kang magmahal. Kaya wag muna magmahal kung di marunong magluto, magmura-mura muna kayo. Puro na kayo pagmamahal, puro dasal. Lord Jesus, sana makita ko ng taong mahal ko. Sabi ni Lord, practice ka muna ng luto. Pati yung mga pagmamahal nyo, mga love life nyo, panalangin nyo pa. Kadami-dami na ng problema ngayon sa mundo. Yung iba kailangan ng dugo, kailangan ng gamot, kailangan ng dextrose, kailangan ng oxygen, hangin. Kayo yung mga love life nyo, panalangin nyo. Sa tingin nyo, i-grant yan ni Papa God. Pinaparaspas, tamo ko kagabi, karon nakita nyo karon. Unahin nyo muna yung luto bago kayo love life, kasi hindi i-grant ni Papa God ang mga love life nyo kung hindi kayo marunong magluto. Oo, ang tihaya, madali lang yan. At saka una, bes, tandaan nyo po palagi, ilagay nyo sa kukote nyo. Huwag magubad ng pante kung hindi ka naman priority. At saka huwag manglamang ng kapwa. Kasi ang taong nanglalamang sa kapwa, hindi pinagpapala habang buhay gagapang sa lupa. At saka huwag simba ng simba kung hindi mo naman inaasal. Kahit araw-araw ka magdasal, kung hindi mo inaasal, hindi ka magiging banal. And I thank you. Dahil naging mamahanit ko, anay. Karoon naman tayong mga topics of the day. Shout out kay Aling Marites. Good morning, Marites. Ito para sa'yo, Gabi. Bunganga mo. Chismusa ka. Kabay pa si Marites tagaan sa kasana. Kagrita nga kamatayon. Makapahuwan sa baba. Yung gagabasa-basa. Yung buta-budlay mamanit, ah. Ako galuto. Ako gatimpla. Ako na lang tanan. Putaya. Mga boy ko ni kong Gabi, Ron. So, hindi mo tayo ka po. Ako panghiwa day, nasurkas pa ho. Ay Diyos ko. Tibsol ba nga Gabi ka? Hindi kami nagtitipid, yung pag nagluto kami, kami nang kakain, titipirin pa namin. Daso naman ang iban, bita. Dalaling manok, pala tayo ilunod, dala ng manok ko. Ay, tagina pala sa biga di mo. Piso ilunod. Hello! Gabukal na. Mami. Gabukal na. Gabukal na yung sakal. Nan! Luwag ka rita. Luwag. Dali ah. Someday did meet again, and I need for more. The reminisce tell me be this time. It will be love, will the fight. Maybe now they can be more than just. Ay, ang balila ko na hindi ko na pagkukayon kung magluto ako. Ulo nyo.
Kulang mo gata ay. Lunod na lang itong ano. Dito gata. Tapos na. Swat. Tapos part ko na yan. Ilunod na ba ng iban? Tunga lang. She's back in his life and it feels alright. Maybe this... Butang yan ni Gata. Tama na. Love won't end. She's smiling, you still will be with. I-entertain muna tayo dito sa mga shoutout muna tayo. Hi guys, ito po yung mga plantito ko. Nan, pakimine. Plantito, may kasama pang unggoy. Non. Hanging plants. Yun. Ito yung aking ano. Oh, habang pinapakuluan natin yung aking gata. Shoutout muna tayo. Shoutout sa kay Cherry. Hindi mamuyayaw kay basi ka to, lagi na ang imo giluto. No. Wala siyang magagawa dahil apoy ang kalaban niya. Tandaan nyo pa palagi nangangati po yung gabi kung makatibo nga nga nagluluto. Pangalawa, nangangati ko. Shout out. Nangangati po yung gabi pag bagong pitas, bagong kuha, lutuin agad. So mga 5 days na po yan. Shout out! Wow, kasarap naman. Nakagutom ako bigla. Oo. Yakain muna kayo. Advance muna kayo dyan. So, andito po ako para yan. Pakita ko sa inyo mga plantita ko po. Mga ganyan. Patukari ko na ni Aprobinsya. Nagwapa, bita. Masaot ko yan. Panginaw ka na kamot. Masaot ko. Kuwatong pato, ta! Kay Lokdohon ka masaot kami. Ano, piso? May piso yung aking ano yung malaki na siya ngayon, no? Masaot ko tapos pag probinsyano gwapa. May piso. Good morning ka sa mga ninang mo. Good morning ka sa mga ninang mo. Humingi ka ng pambili ng ano. Good morning, ninang! Shout out po sa kay Kalaway sa imo balay. O, importante, gwapa, kuya. O, ano mo ng balay nga namin. Pagkatapos na nag-i-star, puro panulay. Anon mo ang dako-dako ka balay kung nag-i-star, puro panulay, kag baho sakang. Kung namin balay nga, nag-vlog ko rin kay para ipakita ko namin nga balay. Ginapakita ko rin, kinapresentar ko anong ara-ara sa akon. Anong akong kapasidad. Hindi ka nagpanami namin balay nga mga kalaway man sa inyo sa personal gid. O patukari ko na professional gwapa. Bisa po nga bisa. Bayad sa niya. O may pato ka mo da. O kayo ato na yung kayo ato na yung. Hara. Ano mong namin nga balay tapos nag-i-star ga ilinaway. Biskan laway lang niya amon balay kay nagahirupay kay nagapalanggaanay may pato kaya mo. Gaga man nga pato din ni kabalo magtindog man. Pato sa anay ko. Kabalo magtindog ang gaga nga pato. Ay sa dulo kung gaga karon. Sana gikay sa akong balay labot mo. Importante wala kami kakabasa sa ulan. Nga sigurado nga ang balay mo dako-dako happy ka. Di ba yung iba maganda naman ang bahay. Aircon. O ano nangyayari sa buhay niyo? Di ba hindi kayo masaya? Kami dito, ganito lang bahay namin. I'm happy. Mas ganda Gcash mo muna. Hello! Wow! Nindot Bulaklak. Thank you so much. Shout out. Kanindot sa balay. O yan, thank you. Hindi po ako nag-live at nag-vlog para ipakita na maganda ang bahay ko. Yung binablog ko dito kung paano magpahaba ng buhay. Umabot lang tayo ng 300 years dito sa mundo, dahi. Pangalawa, bayad na ako sa St. Peter ko. May mga advance burial na ako. May lapida na nga ako kulay pink. So ayun, kung ipinipresentar ko dito, napakaganda na lang naman ng bahay. Pwede na naman ako mag-vlog doon sa mga bahay ng mga friend ko naman napakaganda. Pero ano yun mo yung gandang bahay kung nakatira puro anay. Dito sa amin, ganito lang yung bahay namin yun eh. Kakain na kami na yung mga gulay na happy na kami day. Luto lang. Anin mo yung bahay na ganda-ganda na hindi naman kayo nagdadamayan dyan. Ang tanong ko sa inyo,
Ano bang pinagkaiba ng magandang bahay at kubo na bahay? Di ba? Kung kayo dyan sa loob ng bahay, puro kayo plastic dyan, puro naman kayo mga ano dyan, user, puro naman ano dyan, po, kanya-kanya kayo dyan. Importante dito sa bahay namin, ganito lang bahay namin, may mga bulaklak, yun. Tapos pagkagising ko, fresh air, yun oh. Tingnan mo yung langit, day. May kawayan, ayan. Hindi ko yung kinanglan ng ganda-ganda nga bahay nyo sa kainto, o sa kabarat-kahang, pagkatapos ano? Oh. Ang among balay, ang bahay namin yung cash to. Wala to utang dahil. Ganda-ganda na bahay. Yung ganda-ganda na bahay, yung 3 salamin, utang. Tapos yung bintana nyo, ngayon hindi pa yan na-impas yan. O, diba? Saka tingnan mo na yung mga bulaklak ko dahil. Barigitid to dahil, barigitid to dahil. Barigitid. Ayun, dahon palang barigitid dahil, barigitid dahil. Ayun, barigitid, barigitid. Tingnan mo ng gabi dahil, gabi dahil. Dako day no sasakang mo day. Nami balay ng animal. Nami balay. Ano ko nami balay mo? Tagi picture mo sa KMGS. Panami nami balay ngang ba mo baho man Japon. Hindi kuya gusto yung balay ko nami. Kaya hindi mo kayo gusto damo. Kami 3 lang kami diya. Hello, makalaking bahay kong nagplastika no. Sa ngayong panahon dahil hindi po labanan palaki-laki ng bahay, pasiksi-siksi, paputi-puti, paganda-ganda, para marami ng pira. Ang labanan ngayon, pasiyahan ng pamilya. Di ba wala yung iba wala niyan? Pag namatay kayo dito sa mundo, nakasimangot kayo, may mga utang pa kayo ha? Bago kayo umalis dito, sito yung account. Hindi yung puro na lang pasosyal kung kakain. Ipakita ko ang bahay, napakalaki. Ipakita ang kusina, napakalinis. Pagkatapos ang dumi-dumi ng ugali. Ang labanan niya yun, paano pa umaba ang buhay mo, day? Yung iba, maganda-ganda, hindi naman gumagalaw, manikin lang pala. Oh. Dito, kahit ganito, yung itsura ko, yan ay umabot pa ako, yan ay ng, ano pa, pyramid, day, may nag-chat pa sa akin ng mga alien, day, muntik pa nga mapamahal sa akin si Paraon. Umabot pa ako yung sa Roma, umabot pa ako sa Ehipto. Oh, kayo dyan, yung iba dyan, iri ka inbang, laos ka na. Wala ka na, laos ka na. Tumawa lang ako, sinabi ko, at least, bago pa ako lumaos, nakaranas ako ng kasikatan. Yung iba, hindi pa nga sumikat, laos na. Tapos yung iba sinabi sa akin, iri ka imbang, ang ingay-ingay mo. Ano gusto nyo dito sa akin? Mag-sign language. Ako ganyan, no? Ano akala nyo sa akin dito? Yung pipi? Anong purpose ng buganga ko? Ha? Nga, pagkalaki-laki nito, ho. Anong purpose nito kung hindi ko gagamitin sa pagpasaya ng tao? Gamitin ko sa pangsipsip ng mga baradong tobo. Pati aso ka rin, love sa akin na eh. Hey King, dog style me. Hi King, dog style me. Ayaw niya mag-dog style, pati aso. Oo, napamahal na yan sa akin. Pinapalusot ko na ni Bule kung ayaw. So, ganyan. Huwag kayo masyadong aarte sa buhay kasi ang pagkakaalam ko, hindi tayo sabay-sabay mamamatay. Hindi naman tayo aabot ng 1 milyon dito sa mundo. Kahit gaano ka kaganda, kahit gaano kalaki ang bahay mo, pag nawalan ka ng hininga, 6 feet below the ground ang bagsak mo. Promise. So ano yung pinagmalalaki nyo? Si Marcos nga namatay. Ganda-ganda nga ng plataforma ni Marcos. Si Cory namatay, anong nagawa ng kayamanan nila, di ba? Nagkagulo pa ang mga tao sa mga kayamanan na iniwan nila na hindi naman sa kanila. Ang nagmamayari, nagpahinga na, rest in peace na, at saka complete vaccine na sila doon, at saka happy na sila doon. Yung naiwan dito na hindi naman sa kanila kayamanan, yun ang nagkagulo. Kaya nga tayo dito nagbubuan, no? Dito pa lang dahil sa lupa, gawin nyo ng langit ang buhay nyo, dahil. Malay nyo, hindi pa kayo maligtas. Kasi yung sama-sama ng ugali ng iba dyan. Dito pa lang, imperno na pagka namatay ka, imperno, double dead ka, animal ka dahil. Pahay ko tayo prutas, bala makaon kuya prutas. Ilabas ang mga prutas! Oh, ayan, importante sa akin yung may panglasa. Kahit gaano ka pakaganda, maraming tira, kung wala kang panglasa, magiging abo ka. And I thank you. Ay, ako yan dito, ilabas ang mga ano. Ano ko dako, ito bala nga ano, duhat. Ano to? Ay, makaon ko yung gamit niluluto. O, yan. Ibas nyo pa ako na ibas. Ako kain lang ako ng kain. Nagluto lang ako ng laing. Diyan, wala akong ginagawang masama, ha? Tapos binibless pa ako. Ang mga basher, binibless pa dyan. Ilabas ang aking ano. Pak! O, paniti to ga.
Muna ka unon, tapos mo, Junjun. Niyara pa to sa rep. Wala ko yalabot ang mga babana, daso naman ay ara lang anay. Mary, kamusta ka na? Kim, Dino, buhay pa po, lumalaban. Hindi masyado maganda pero hindi nakakaumay. Ayun. Pag sa ungol, wag nyo akong anuhin, magaling ako umungol. Sa mga galit po, naglagay po ako ng GCash. Kung hindi po kayo magbigay, wag magreklamo. Kasi hindi naman yan para sa inyo. Para po yan sa mga generous na tao. Yes, that's right. Tama po ba? Papalitan ko yung GCash ko ngayon kasi exceed na yung isa. Kung may magbibigay man pa sila ng GCash o naglalagay man po ako ng GCash para may pambili tayo ng ulam. Bukrita naman ng tao na, ay hindi kami nangangailangan ng pera. Ano kailangan mo? Ganito kalaki at ganito kahaba? Irika, ang ingay-ingay mo, hindi ko gusto ang tabil ng bibig mo. Ang tanong ko, gusto kita. Nag-live lang ako dito, sabihan ko pangit ang bahay ko. Hindi naman to contest ng bahay. Contest dito, panlasa at pahaba-haba ng buhay. Dahil panamit-lamit luto. Sabat-sabat na balakaroon nga laway, balay ko karoon kayo lampusan, nakakaluwag. Maamo, ang ikaw sa akon, niya, painit mo ulo ko. Galuto-luto lang ko niya gabi, nga patalang. Nagluluto lang ako dito, lang laing niya. At saka yung luto ko from Korea, pa yan yung tawag niyan, patsyam. Patsyam po yan, patsyamba. Sa mga galit sa akin, magalit na kayo ng todo. Lalo ko pa kayong gagalitin habang hanggang ma-stroke kayo. Nang saya-saya kong tao dito, ginagalit. Nagpapahinga yung mattress ko dito. Magbiro lang kayo sa lasing, wag lang sa 3 days na hindi nakatikim. Ako si Erika Imbang. Tingnan mo yung alaga ko si King King. O, ayan. Kagatin mo yung nang baba sa akin. Ako si Erika Imbang. May lahing half. Half bulldog, half shih tzu. Ang tawag sa amin, bullshit. Kaya ng iba, hindi nila ako maintindihan, hindi sila makarelate sa akin. Komedyante po ako na may pagka-corny, na may pagka-ui. So kung hindi mo ako gusto, let it go. Let it go. Ayun. Kain ako yun dito ng prutas at saka mga gulay-gulay. Irita sila sa akin niya. Doon kayo magalit sa mga ripes. Sa mga magnanakaw, sa mga scammer, sa mga paasa. Marami kaya nagmamahal sa akin yan ng mga OFW yan, lalo ng mga iba dyan. Kawawa na nga yan mga OFW. Mahalin nyo yung mga OFW. Kasi sila nagsakripisyo ng mga matres nila para maibigay lang yung mga gusto ng mga pamilya nila. At saka huwag kayo sabi-sabi na may mga kamag-anak kayo abroad. Akala nyo kung sino kayo. Hindi porket abroad yung kamag-anak nyo, milyonarya na kayo. Yung kamag-anak nyo nag-abroad doon, ayun ho, nag-noodles lang. Namutla na, akala nyo pamuti, namutla pala kasi hindi nakakita ng init, tapos namayat, akala nyo nagpasiksi. Namayat niya kasi nag-noodles, habang kayo nagpapalitsyon. Kasabi na, kakadalasan, sabi na, ay, laka namin namin, thank you, Andrew. Nang kain, lagi ko yung kain yun, ay. Sabi ni Lord, pag may pagkain, kainin. Go and multiply. Iba naman, ay, wala kang kalaban-laban, abroad yan, may abroad. Ano kung may abroad? Alam ko naman na may abroad kayo na kamag-anak at saka hindi nyo naman sila mahal. Yung inaabangan nyo lang yung Western Union. Inaabangan nyo lang. Kung nakasend na dahi, nakasend ka na, I love you, ingat dahi. Ayun, ulit-ulit lang. Pagka nakuha na nila 15, pagka 16, na magparamdam. Pag alam na pizza 28, sa sahuran na magpadala naman, dahi, kamusta dahi, ingat palagi dahi, huwag mo pabayaan ang self mo. Yung kamag-anak nila, kuskos ng kubita. Tapos yung iba dyan, pag dumating yung mga OFW na medyo may mga pikas, at saka hindi gumanda, i-discriminate pa yan ng mga taong mga mapanghusga tulad ni Marites. Galing abroad, ganyan ang itsura, hindi naman gumanda. Ay karoon nila, puta kakaluwag. Nga, anong ginawa na sa abroad daw? Nag-model? Nagmukbang, naglutatayon? Di ba? Naglinis ng mga alikabok doon hanggang kisame. Naglaban ng mga kortina na parang trapal. At saka naglinis. Ayun guys, no, hindi porket may abroad mayaman at saka hindi po vlogger mayaman. Yung mga iba dyan, buti ka pa, Erika Imbang. Sarap-sarap ng buhay. Hindi po masarap ang buhay ko. Hindi pa ako tulad ng mga iba na kakilala nyo. Sarap-sarap ng tulog. Wala kang karapatan magreklamo dito kahit pagod ka. At saka wala kang karapatan matulog 8 hours kung ikaw. Ha?
Butangi. Kung ikaw isang vlogger at saka ikaw ay breadwinner. Oo, alang-alang ano, ibutang mo na ihi. Di ba? Yung iba yun, mapangusga-usga sa kapwa nyo. Kala nyo kayo na yung kulang ng pakpak. Angel na kayo, ang dami-dami nyo rin kasalanan. Kaso lang, hindi lang kayo nabuking. Charo. Yung iba, grabe na sila ya. Hindi, akala mo linis-linis. Kung hindi sila makapanghiram ng toothpaste sa kapitbahay na, hindi rin makapag-toothbrush. Hayaan nyo lang, kuya. Hayaan nyo lang yung mga kapwa nyo. Oo, importante dyan ang kilikili nyo ganito kakaputi. O, hindi naman maputi yung mga kilikili. At saka yung iba, yung hita nyo para bahay ng demonyo din. Ang itim-itim. Pagkatapos pakialamira kayo sa mga hita ng kapwa nyo. Hayaan nyo yung hita nila. Hayaan nyo yung anong ginagawa nila. Kasi wala naman kayong sahod. Hindi nyo naman makonvert to cash. Pangalawa, hindi nyo makonvert sa kaligayahan. To choices lang tayo sa buhay, maging masaya, maging malungkot. So, pag ikaw ay binigyan ng pagpili out option, pumili ka ng maging masaya kasi always happiness daw. Oo, sabi na always choose happy kasi money can buy happiness. Not dati. Money can buy happiness. Pero pag may pira ka dahil lahat ng kaligayahan pwede mo mabili. Pero, panandalian. Basta kaligayahan ko po yung okay ang pamilya ko, pumuti lang yung hita ko at pumuti lang yung kilikili ko, hindi lang bumaho ang hininga ko, and I thank you. Ang iba dyan, napakaganda-ganda, mabaho naman ang hininga. Yung iba dyan, payat-payat, kinis-kinis, pero may ulcer. So, sa sobrang pride sa sarili. Tagutom na, tikain na, nahiya. So, hindi kakain. Magtubig-tubig lang kasi nahiya kasi ayaw makipagsabayan sa iba doon habang yung iba doon nagsakakandarapa na sa pagpila sa pagkuha ng balat ng lechon, siya hindi pa nahiya. O kaya ang ganda-ganda pero may ulcer. Namatay lang dahil sa katangahan. Namatay lang dahil sa pride. Yung iba dyan ang kaibigan ko mga kapal ang mukha, hanggang ngayon buhay pa. Sa sobrang kapal ang mukha, umaba ang buhay. Yung kaibigan ko pa pride sa sarili ngayon, di na dialysis ng animal. Tandaan yung ginaha! Nga hindi tanang nga gwapa, yung gwapa! Ang iba na dayaga, pag gwapa lang, pero laway, ginaya batasan. Ano na natabo di sa gabi ko? Ang gabi. Dali higit bala, duwala man ni. Uy, tata, ano na ni siya? Nga, hindi ko magkukayon, maano bisa? Ayun. Hala ka namit-namit, ho? Ang gata ya, tos dalom, nagdukot na siya. Kung makatol gin saya, mana na saya. Naman niya lang ni ko matol na sa karon niya kay. Tahan ko na si Abuno. Laka namit-namit ho, ta na gin saya. Taklobi bra, taklobi. There's a man I choose, there's my territory and all the things I deserve for being such a good girl, honey. Yes, no? Imbang, grabe, tawa ko sa iyo. Lagi po ako nanonood. Say thank you so much. Huwag mag-absent. Huwag mahiya magtanong. Ask me anything. Huwag mahiyang magtanong kung mag-right mid ba ito dahil gusto namon magwaan ka mo. Pamangkot! Kay ganado, kayo sa muna nakatulog ko wala 8 hours. Grabe tulog ko, wala ganyan na commercial break. Dahil ko pa po sa Sleeping Beauty. Yung naiba lang sa akin, natulog ako pagkagising ko may mga bayaran ako sa kuryente. Sleeping Beauty natulog, sinundo ng prinsipe, nagka-forever. Pero yung tulog ko 8 hours ha, no commercial break, walang ihi. Walang panaginip, pagkagising lamon. Ay, kasarap-sarap ng buhay. I-bash nyo pa kasi ako para swertihin ako lalo. Naawa sa akin ng Panginoon. Kayo na nang babash dyan at nang iinggit sa kapwa, binibless ba kayo? May mga ganito ba yan mga basir, oh? Di ba yung ulam ng basir, asin? Kung hindi pa makapagluto ng adobong paa ng manok at saka liig ng manok ang kapitbahay, hindi pa sila makaulam dahil sa pangbabas. Dahil may time kayo, manghusga sa kapwa nyo, wala kayong time magsipag at magtrabaho para sa sarili nyo at mabili nyo ang gusto nyo. Yes, sige, mangbas pa kayo. Ay para kakamintas, panulayon, taka mga panulayon.
Mga basher ng mga iba, mga non-educated person pa naman. Mangbas kayo, mga wrong spelling pa, binigyan nyo pa kayo ng oras at saka time na mag-adjust para i-correct ko kayo sa mga pagkakamali nyo. I'm so very disappointed sa iyo, Erica Imbang. Oo, you're so very disappointed. Pero hindi ko matanggap yung disappointed mo, 3 letter F mo, day. Kaya ko tanggapin kung anong mga itapon mo sa akin ng mga masasamang salita, poisonous nega. O ano man yan, or itapunan mo man ako ng masasamang pananalita. Pero wag mo na akong bigyan ng obligasyon na i-correct yung comments mo na pagkamali. Mali naman yung disappointed mo. Yung iba, nonsense kay Erica Imbang, yung nonsense niya, yung nonsense, N-O-N-S-E-N-S-E. Yung iba, nonsense, nin. Ano kala nyo sa akin? Hindi ako yung nangangakig dito, ha? Nagpililitla na nga ako dahil sa kakatagalog ko. I-translate ko pa sa... Ay, sakit-sakit ng ulo ko, ho? Nabubudlayan na pala ako dahil Ilonggo ako, ita-translate ko pa sa Tagalog. Pipigain pa ng aking pituitary glands, tapos i-construct ko sa words na Ilonggo, i-process ng utak ko sa Tagalog, ibuka ng bibig ko, na ano-gaano kahirap yan. Tapos sabihin nyo na nonsense. How could you say you love me? When you believe and believe me? Ako, tama ba? Diba, napakahirap kaya na Ilonggo na vlogger ka na, tapos trying hard ka talaga na kahit gaano katigas, subukan mong ipalambutin. Lahat naman tayo tumikim ng matigas, di ba? Diba kinakain yung marshmallow, mga limal, mga napakahirap kaya na mag-Ilonggo ka na mag-vlog ka na Tagalog ka na kauwi. Kabalik awal, gaga. Pero at least po, dahil po sa ganitong sitwasyon, sabihan man ako, trying hard, kapal mukha, walang kamudo-mudo. Importante po, busog lang po ako at saka masaya lang po pamilya ko. Makakain na kami ng 3 times a day. Wala naman akong pagpipilian sa buhay, day. Bigyan ako ng opsyon ng Panginoon. Gusto ko maging isang model. Sikat na bold star. Yung titihaya ka lang, uungol ka lang, lasapin mo ang sarap, tapos magkakapira ka, sikat ka pa. Dito, hardworking to. Duwala ng ginakantuan kung kisaday, kung hindi mo sululukan, upot. Malas-malason ka pa, misa ka, ano maigo ka pa sa kilat, yun, kay kagapangin. Hoy! Hindi nga, ito, hindi nga, wala mo. Ano nga, ito, agi, na makita ang gwapo, nagkakatagho, no? King, si Bertona! Na, ano? King! Inala yan. King, si Bertona! King! Nakata ito mo na, Bert! Live ko rin, hindi man ko kakonsentrate, kaya ginatagol ya ka. Abi, aguro mo, takal. Hindi, pagwana si Bertuna, gapaigo na sa STL. Ano na, mayroon mo na? Ate karon lang. No, ara na, balik naman sa atong topiko, Ilonggo version. Wala sa tao nga mangin asisado, kag wala sa tao mong maging successful. Kung ano kapaligid sa iyo, puro lahat mga insecure. Hindi ka magiging masaya, hindi mo makuwang maging masaya kung ang lahat ng tao sa paligid mo hindi rin masaya sa'yo. Wala kang ginawa na tama. Kung dito sa social media, lagay natin pakapal-kapalan ng mukha dito. Ya. Kung gusto mo dito, humaba ang buhay mo at gusto mo sumikat, labanan mo ang mga basher mo sa pamamaraang ipaliwanag mo sa kanila na tama sila sa kanilang pinambabato sa'yo o tama yung pinagsasabi mo para makonsensya sila. Kaso lang, wala nang gumagamit ng safeguard ang mga basher na, baka argo. Wala naman siya konsensya. Kung tingnan mo itsura ko, mairita ka. Pero mag-review ka muna na ha. Sir, ma'am, mag-review muna kayo, ma'am, kung sino po ako at saka ano yung pinaglalaban ko. Para at least maliwanagan po yung mga utak nyo na tigang na yan. Mukhang tigang pa yan sa ano, sa buhangin na ng galitik-litik. Kaya ang tao gumagawa ng ganito para mabuhay. Tanungin nyo muna ang rason. Di ba kung hindi ako magaganito, wala rin magbibigay ng bigas sa akin.
Every time na makadaan ako sa mga sampayan na may mga silampay at saka kunin ko yan, di ba masama rin akong nilalang. Ilan eh? Mag-vlog-vlog ka, kuha lang ka ano 15. Tapos kasi niya. Ang sa kurinte. Atang makita sinya 5 mil. Tapos bayran mong ano, ang hindi lang yung diri nga bill, 4 bilo. Jod Similiano, tapos Umberto Imbang sa Tabukol. Oh, tawa bala. Tingnan nyo, pambayad pala ng kuryente. Dahil dalawa na.